Sa video na to, pag-uusapan natin yung tatlong misconception sa mga bike headsets. Pero bago ang lahat, shoutout muna kay Sir Phil Andre Lazaro para sa walang sawang pagsuporta sa channel na to. Misconception number 1 is kapag umaalog yung headset, kailangan palitan yung bearings. 95% of the time, hindi yun yung case. Kasi umaalog yung headset dahil maluwag yung mismong headset. Hindi dahil sira yung bearings mo. Over time kasi, yung top nut na nag-hold or nagko-compress dun sa dalawang bearings ng head tube natin is lumuluwag. Actually, 3 bolts lang yung gagalawin mo para maayos mo yung maluwag na headset. Panoorin nyo na lang yung video na ginawa ko para sa simpleng fix ng maluwag na mga headsets. Misconception number 2 is kapag hindi sealed ang bearings, umaalog. Hindi totoo na kapag naka-sealed bearings ka, hindi naaalog yung headset mo. Kasi yung trail bike ko, hanggang ngayon, stuck pa rin yung bearings niya. So, nung binili ko siya noong 2017, hanggang ngayon, hindi ko pa rin pinapalitan yung headset ko. So, hindi dahil sealed yung bearings mo, immune ka na sa pag-alog ng headset. Basically, ang advantage lang ng mga cartridge or yung tinatawag natin ng mga sealed bearings is protected sila sa mga elements na kagaya ng tubig. So, ibig sabihin nun na less maintenance at mas mahabang lifespan ng bearing. Yung misconception number 3 is mag-upgrade ka sa integrated headset. Una sa lahat, liwanagin natin ano ba talaga yung ibig sabihin ng integrated headset. Ang ibig sabihin ng integrated na headset ay yung head tube ng frame mo ay may integrated or may built-in na bearing cups. Ibig sabihin lang nun na hindi mo na kailangan gumamit ng external na bearing cups kagaya ng ginagamit ng mga external na headset or yung mga internal na bearing cups na ginagamit ng mga semi-integrated na headsets. Ibig sabihin lang nun na pwede mong ilagay directly yung bearings mo sa loob ng head tube nang wala nang ibang kailangan pang parts. Para mas maintindihan nyo, ipapakita ko sa inyo yung 3 klase ng headsets. Ito yung tinatawag natin na external headsets. Sa external na headset, yung bearing cups nasa labas ng head tube. Ito yung bottom at ito naman yung upper na bearing cups. Yung trail bike ko ay semi-integrated na headset. Makikita nyo, ito, tong black part na to, after nung frame, yan yung internal na bearing cup. Ito yung tinatawag natin na integrated headset. Kung makikita nyo, wala na siyang kahit na anong cup para sa bearings. Kasi integrated na sa loob ng head tube yung bearing cups. Balikan natin yung misconception. Mag-upgrade ka papuntang integrated na headset. Well, basically, hindi yun pwede. Kasi yung head tube mo yung magdidictate sa'yo kung ano yung headset na pwede mong gamitin. Kagaya nung sa downhill ko, yung downhill bike ko, specific yung head tube niya na ang pwede lang gamitin ay external na headset. Yung trail bike ko, specific yung head tube niya na mag-accept lang ng semi-integrated na headset. Yung road bike ko, specific siya na ginawa para maging integrated na headset. So, hindi ka pwedeng mag-upgrade sa isang standard papunta sa kabilang standard. Kung nagustuhan mo ang video na to, like and share mo sa tropa mo na kailangan din malaman ang mga bagay na to. Huwag mo rin kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang video na kagaya nito. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!